Current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ano po ba ang inyong inihandang maritime contingency? But let our country lead the way in imposing a lockdown and strict enough to effectively kill COVID-19. Pinabalaan namin yung publiko na huwag mag-post ng mga videos because you can be liable under the law. Manawagan din sa atong publiko nga unta, sabangan kita mo adlaw-adlaw nga panahanglan. We are equally grateful for the donations of the key medical supplies and equipment and the provisions of institutional support of our COVID response. All of this have helped and definitely will continue to help the Filipino people. Sinalubong ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte nitong Martes ang 3 million doses ng Moderna vaccine sa Villamor Air Base sa Pasay City na karagdagang donasyon ng US ng mga bakuna. Maliban sa bagong dating na Moderna, dumating noong nakarang linggo ang 3.2 million doses ng single-shot Johnson & Johnson o J&J vaccine na mula sa COVAX facility. Noong Martes naman, tulad ng US, dumating na rin ang inaasahang 415,040 doses ng AstraZeneca galing naman sa Great Britain. Sa Talk to the People ni Pangulong Duterte kamakailan, naiulat ni Chief Implementer at Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na nasa 9.1 million na individual ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Dagdag pa nito na accomplishment ng bansa ang malagpasan ang weekly average na bilang ng mga nabakunahan na umabot sa 523,000 jabs kada araw mula sa dating average nito na 300,000 to 400,000 jabs. Inamin ni Secretary Galvez na isang hamon ang pagbabakuna sa mga senior citizen na hindi pa umaangat ang rate ng first dosage. Isang inisyatibo para lamang iangat ito ay ang pagbukas ng mga walk-in sa COVID-19 vaccination centers sa gitna ng ECQ sa NCR para lamang sa mga nasa ilalim na A2 na kategorya o senior citizens dahil sila ang kabilang sa most vulnerable against COVID-19 ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe. Sa muling pagsasailalim sa ECQ o Enhanced Community Quarantine ng NCR dahil sa mabilis na pag-angat ng COVID-19 Delta variant cases, muli nagpapaalala ang pamahalaan sa mga sumusunod na guidelines. Mayroong imposed curfew hours ang Metro Manila mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw na napagkasunduan ng Metro Manila Council at ni MMDA Chairman Benhur Abalos. Kasama sa mga pununtunan dito ay ang pananatiling bukas ng mga vaccination site para sa mga individual na mayroong schedule ng kanilang bakuna. Ang mga authorized persons outside of residence o APOR ay pinahihintulang lumabas at makakasakay sa mga pampublikong transportasyon at kabilang sa mga APOR na nasa listahan ng IATF ay ang mga sumusunod: ang Health and Emergency Frontline Services and Uniformed Personnel, ang mga persons traveling for medical or humanitarian reasons, government officials at employees on official travel, persons going to and from the airport, duly authorized relief and humanitarian assistance actors, anyone crossing zones for work in permitted industries, at public utility vehicle operators. Sa kabila ng hamon ng Delta variant, patuloy pa rin ang laban kontra sa COVID-19 ayon kay Secretary Galvez. Sir, ang po natin, nakita po natin yung variant, kaya po nating ibit yan. Kaya po ang po natin na kinakausap na po natin ang ating mga kababayan na we need to act together. And we can defeat COVID-19, we can beat the Delta variant when we act together. Beat po bayan, everyone acting together. Maraming salamat po. Isabel Vitangkol para sa Cabinet Report.
Pilipinas, ilang buwan na lang at magdadalawang taon mula nang magkaroon ng kaso ng COVID-19 dito sa atin. At nitong nakaraang buwan, Hulyo, nakadalawang taon na mula naman nang unang dumating sa atin ang African Swine Fever o ASF. Patuloy ang dalawang pandemya ng COVID at ASF sa pamiminsala sa ating mundo at ating bansa. At sa pangontra sa dalawang virus na ito, ang isang inaasahang pangontra ay bakuna. Kaya ngayong gabi, update sa mga bakuna kontra sa mga pandemya COVID at ASF ang paksa natin. Makakausap natin mula sa Department of Science and Technology si Secretary Fortunato Dela Peña at mula naman sa Department of Agriculture, Secretary William Dar. Makakasama din natin mula sa TESDA si Deputy Director General John Bertiz III upang malaman ang mga bagong partnerships and linkages nila na makakatulong sa mga mag-aaral nito. Ito po ang inyong Communications Secretary Martin Andanahan. Welcome to the Cabinet Report. This is the Cabinet Report. At diretso na tayo sa paksa ng bakuna laban sa ASF. At kasama natin ngayon si DA Secretary William Dar. Good evening, Sec. Willie. Magandang gabi po, Sec. Martin, at sa lahat na tagapakinig po ninyo at sumasabay pa dito po sa programa. May napipinto pong rollout ng bakuna kontra African Swine Fever. Matapos lang ang testing na sa kasalukuyang pang ginagawa. Ano po ang latest hinggil dito? Yes, Sec. Martin, ongoing na po yung dalawang bakuna. Ongoing ang testing at we'll have the initial results by end of August. So from the initial results, ay i-evaluate po natin kasi may phase 2 pa ito until we go for a phase 3 challenging the virus na nandun na sa mga live pigs. So this is a good start, by the way, Sec. Martin, because for after 100 years, wala pang nakadevelop na advanced country ng bakuna sa African Swine Fever. So US DA helped us connect with the private sector companies in US developing itong African Swine Fever vaccine. So we are excited because kagaya po sa COVID-19 ay may nakikita po namin na light at the end of the tunnel. Makakapagbigay na po ba kayo ng detalye sa rollout ng mga bakunang ito? Ang tinitingnan natin ito, Sec. Martin, with all the planned testing, may phase 1 kasi, may phase 2, phase 3. So lahat nito po ay magagawa po natin itong taon na ito. So before the end of the year, there will be a decision to whether go ahead kung successful nga itong mga bakuna or ano pa yung other ways forward. Kung successful po ang resulta, itong testing ng dalawang bakuna, kahit isa lang yung bakuna na pwedeng gamitin, ay ire-recommend po natin sa national government, kay mahal na Pangulo Rodrigo Roa Duterte, na ang gobyerno na ang bibili at ang gobyerno na I will spend for everything to vaccinate 9.7 million hogs that we have present today in the country. Ano po ang mechanics nitong pagbabakuna kontra ASF? Sino ang makaka-avail nito at may bayad po ba ito? Ay ang aming gagawin, Sec. Martin, pag successful itong testing na ito, ay we will recommend to government na bibilhin na lahat yung bakuna para mabakunahan lahat yung hog inventory natin sa bansa.
Today, we only have about 9.7 million hogs present in the country. So I hope government will shoulder the expenses in buying and in the vaccination process in the future. Isang solusyon itong pagbabakuna, Sec. Tapos ito, may plano ba kayong added measures upang maiwasan ang muling pagkalat ng ASF? Tama po, maraming mga existing quarantine protocols, yung sanitation protocols para hindi babalik ulit yung virus na yan. One of them now is itong cluster backyard hog racing. At ang tinutukoy po natin yan ay yung makabagong pamamaraan para yung biosecurity measures ay in place na even in a backyard clustered farms. Okay? So yun, that will be number one. Yung biosecurity measures will continue to be elevated, upgraded. Alam naman natin na may mga malalaking kumpanya sa hog industry na hindi naman sila apektado dun sa African Swine Fever. So we are getting the technologies from them in terms of these biosecurity measures. At ito yung ipapa-implement po natin dito sa cluster backyard hog racing. Now, what are the other measures? Yung Bantay ASF will be a regular program, institutionalized kasi hindi natin alam ay maraming mga nagpaparating din na smuggled items na mga karning baboy galing countries kagaya ng China. So we will continue our guard dito sa mga dumarating na mga imported meat products at huwag natin pahintulutan na pumasok itong may mga meat products na galing ibang bayan. Salamat, DA Secretary William Dar. Sa kabila ng pagkalat ng ASF sa ilang parte ng bansa, may mga lalawigan namang nananatiling ASF-free. Isa na rito ang Negros Occidental. At kausap naman natin ngayon ang kanilang gobernador na si Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, maayong gabi. Mayong gabi, Sec, kag sa mga nagapaminaw karon na mayong gabi kaninyo tanan. Governor, 2 weeks ago, nag-celebrate ang Negros Occidental ng ikalawang anibersaryo mula nang magbuo kayo ng Provincial ASF Task Force. Your task force is doing well dahil nananatili ang Negros Occidental ng ASF-free at nakapag-celebrate pa kayo nga with, of course, lechon. What is Negros Occidental doing right that hopefully other LGUs may learn from your experience? Well, Sec, swerte naman na yung ASF hindi nag-umpisa dito sa Negros Occidental, no? So we were, prepared for what was happening doon sa Luzon. And because of that, July of 2019, through an executive order, we created the Provincial ASF Task Force. Basically, this task force is really to protect our borders, no? We protected the airport, the seaport, and our boundary with the Negros Oriental. Seaport naman because northern part of Negros Occidental is facing Cebu, so of course we also protected that. But the main protection was for ports coming from Luzon, no? Because at that time it was Luzon that was getting hit. Right now it's not only Luzon, there is also in Eastern Visayas and some parts of Mindanao. So because of that, because of what was happening in Luzon, we prepared ourselves and we made sure we protected the borders and we did not allow the pork products, live or processed, especially coming from Luzon at the time. No? So, yun lang, maswerte lang kami that it did not start here
But since then and up to now, we continue to apprehend those that are trying to bring in porks. But so far, we've been successful, and I'm very appreciative of our people, our men on the ground, that up to now are very eager to really protect the province from ASF. Iniulat po ng Philippine News Agency na ang Negros Occidental daw ay may production ng 75,000 heads of hogs a month. At ibig sabihin nito ay may surplus kayo ng mga 10,000 or so heads. At nagsusupply na nga kayo sa mga bahagi ng bansa na tinamaan ng ASF. Tell us about the increase in business for hog raisers in Negros Occidental, Governor. Here in Negros Occidental, we have roughly 15,000 backyard hog raisers, with a combined population of around 370,000 heads. In addition to that, we have 18 commercial hog farms with a combined population of close to 100,000 heads. So this is our source right now. And because of the ASF, which really hit Luzon, prices went up, as far as live weight is concerned. There was a time during the peak, our hog raisers here were able to sell at 160 pesos per kilo live weight. Okay, this was not the case prior to ASF. Okay, although right now medyo nag-taper off na yung presyo because we are now also importing pork from abroad, but still the prices right now is much better than it was before ASF. And this is the one that's encouraging our especially our backyard hog raisers to continue to raise pigs because they see how profitable it is right now. For a while, nagka-problema kasi yung mga consumers nagreklamo na masyado na mataas yung presyo ng baboy sa merkado. Sagot naman ng mga backyard raisers, bakit? Nung mababa yung presyo, tumingin ba kayo sa amin? Hindi naman kayo nagreklamo. So parang bawi-bawi lang. So right now, medyo nag-stabilize naman yung presyo, pero maganda pa rin for our, especially our backyard hog raisers. Are you looking to increase production, Gov? Oh, definitely. We're very, in fact, as you said, we celebrated our second year. In that celebration, we committed to our backyard hog raisers that we will continue to supply them with piglets. We will continue to upgrade the quality of their hogs. And yes, for as long as the prices keep like this, I think we can expect bigger production, which I think also nakatulong din sa amin during the COVID. Negros Occidental being a agricultural province, ang laking tulong, not only from the sugar industry, not only from our rice farmers, but also from our hog raisers. Nakakontribute din sa ekonomiya ng probinsya ng Negros Occidental. By the way, Governor, special mention nga pala ang Negros Occidental sa panayam natin kay DA Secretary William Dar. Yeah, ang Negros Occidental ay presently green zone. So dapat mapanatili po natin yan na green zone. Huwag natin pahintulutan na may magbibitbit ng karne na galing sa red zones. Kasi yun ang nakikita po namin, yung transfer from one province na red zone pupunta sa green zone ay dito nakakalat again yung African Swine Fever virus. So pagtingin po natin yung border control para sa ganun hindi makapasok. Ganun din yung mga nagbiyabiyahe, kausapin po natin na hindi pwede magdala ng karning baboy galing sa red zones. Ganun po. So Negros will continue their guard against African Swine Fever. We're very thankful also with the Department of Agriculture.
because the national government issued some regulations, especially identifying the red zones and the green zones. I think that was very important because then again we can identify which areas that we are not supposed to receive any pork from. So we're very thankful that the Department of Agriculture was on top of the situation. From what I read also, baka magkakaroon na tayo ng bakuna para sa mga baboy, and I do hope that that will come. And I also hope that the national government will provide that for free, just the same way that they are providing us now humans free vaccines. So we're looking forward to these vaccines, and I do hope that they will protect first areas that are under the green zone, just to protect our industry here. Maraming salamat, Governor Bong Lacson ng Negros Occidental. Ipagpapatuloy natin ang ating usapin tungkol sa bakuna kontra sa mga pandemyang COVID at ASF. Tutok lang dito sa Cabinet Report. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Ngayon naman, talakayin natin ang isang aspeto hinggil sa usaping bakuna kontra COVID. At makakasama natin para dito si DOST Secretary Fortunato Dela Peña. Magandang gabi sa iyo, Sec Boy. Magandang gabi din, Sec Martin. Sec, pinasa na nga ng lower house ang bill nila hinggil sa Virology Institute of the Philippines. At inaabangan natin ang agarang pagsasabatas nito matapos itong i-certify na isa sa mga priority bills ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong nakaraang SONA. I would like to mention that we would like to request the Senate to adopt the version already approved at the House, but institute a little modification in the name of the institute because the President wants to emphasize the importance of vaccine development. And so we would like to retitle the institute as the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Now, why do we want to include vaccines? Because there are illnesses or diseases not necessarily caused by virus alone. Kaya kailangan din ng bakuna doon. So, whatever the origin of the disease, whether it's virus or not, we still need the vaccines. Kaya gusto nating idagdag yung word na vaccine dun sa pangalan. Now, ano ang next steps natin? Unang-una, banggitin ko lang that even before the adoption of the legislation, naghanda na kami ng mga research projects na ito yung magiging research core pag nagsimula na yung Virology and Vaccine Institute of the Philippines. So meron na kaming 8 proyekto ngayon. Merong mga proyekto na may kinalaman sa viruses na umaatake sa tao. Merong proyekto tungkol sa viruses na umaatake sa hayop. At meron din tayong
researches na tungkol sa viruses na umaatake sa mga crops natin, ano? At yan ay binigyan naman ng actually funds ng DBM for DOST muna. So in the meantime, most of these projects are implemented under the wings of our Pharmaceutical Development Center of the Industrial Technology Development Institute. Pero once we have the law passed, then this will be form the core of the initial activities at the Virology Institute. One important step that we have to take is to craft the implementing rules and regulations of the law. As we know, every law needs an IRR, and we need to immediately go into that. At the same time, we already have to finalize partnerships with other institutions, particularly international institutions with whom we will partner for capacity building. And this will involve invitation to visiting scientists, to recruitment of more balik scientists, and of course, even exchange fellowships that we will have. So maybe I should also mention that an immediate step that we have to undertake after the passing of the legislation is to see to it that the construction of the facility at the new Clark City in Capas Tarlac will be implemented. At the same time, we will have to shift our human resource development and network alliance building to a high gear once we already have the law passed. And of course, we have to recruit also or nominate the private sector representatives to the governing board of the Virology and Vaccine Institute, because it has been provided that there will be private sector representatives in the institute. Once na naipasa na ngayon, ano na po ang magiging next steps? In terms of actual deliverables, then we will go immediately into the development of diagnostic tools and techniques for new and existing viruses. Again, I will repeat that the viruses may be attacking humans, animals, or plants. And the design and production of the vaccines already based on genetic and structural information, plus the cataloging of the virus strains. In addition to that, it's very important that we already make it known to our private sector that in terms of vaccine development, most likely the institute can go up to the clinical trials for animals, and maybe the first step or the first phase of clinical trial, yung smaller number of participants pa lang. But when we wish this to be tested fully up to phase 2 and phase 3, this we would like to have the private sector take over na as much as possible, or there may be a government body or corporation also that can be the manufacturer. But the institute itself will not be a mass manufacturer of vaccines. You know? So this will be the development and production prior to the advanced stages of testing. And the aim really is self-reliance, okay, in vaccine development. Now, that aspect will ensure us that when another disease or pandemic comes, we are not at the mercy of other countries waiting in line for vaccines. We hope that we can develop our own, okay? And sabi nga natin, magkaroon tayo ng vaccines na gawang Pinoy at gawa sa Pilipinas. Ano ang mga magiging priority deliverables nito, Secretary? First priority will be the existing problems that we have. I do not want to say that the pandemic will not end or
SARS or COVID-19 will not disappear. But even if we have the so-called herd immunity or it has been put under control, I think the vaccination will still be needed. Okay? Para rin yung mga bakuna na ginagamit, halimbawa sa flu, na kahit na walang epidemic sa flu, ay kailangan pa din nating magpabakuna. So there will still be a demand for that. And we would like to have our locally manufactured vaccines. Initially, we will also be able to help siguro in the process of helping companies that would like to mass produce vaccines, even if the technology is not ours. Initially, just to have the mass production done here. So priority will of course be yung mga existing virus-related diseases na nagbibigay sa atin ng malaking problema. So halimbawa, kahit yung ASF na yan, sa pagpalagay na nating ma-control at mawala na because of what we are giving now, okay, ay mangangailangan pa din ng development dahil siyempre gusto natin makadevelop ng mas mura, okay, at mas effective. Actually, yung aming tinatawag na medium-term plan nasa within 5 years. Pero siyempre, may mga stages dyan within 5 years. Yung sinasabi kong pwedeng makipagtulungan tayo for mass production of vaccines whose technology can be adapted from abroad can be done early as within a year. Pero yung ikamo ay vaccines that we will develop ourselves, let us give ourselves siguro up to 5 years from now. May time frame po ba tayo dito? The research outputs or the R&D outputs that we will come out with at the Virology Institute, number one, can help us prevent the further spread of pathogens. Once we know, okay, the diagnostic tools, it will be easier to fight and detect these viruses early. Okay. Secondly, the research outputs can be used in partnership with local pharmaceutical companies so that mass production can be quickly done. Even if we do not have to mass produce it at the institute, then we will be ready because there are pharmaceutical companies that are based here that are capable enough to do the mass production. And so this Virology Institute will be essential for the Philippines to become self-reliant with technologies that are locally made. So as we can see, yung mga nagpo-produce ng sarili nilang vaccines, ang dali nilang naka 90% ng vaccination, kasi they have all the vaccines right there. And while they're already talking of the booster, we are still lining up for the basic requirement. So we hope that with our own capabilities, okay, both in vaccines, in diagnostics, and therapeutics, we will be able to have the tools at hand and also avoid paying high prices for these necessities. Ano po ang magiging benepisyo nito sa pangkalawakang vaccine self-reliance initiative natin? Sa ngayon, tayo ay umaasa pa dun sa ating imported na vaccines kasi ang development ng vaccines, kahit na nga yung mga very experienced companies, it still takes time. Okay? Lalo pa siguro kung tayo ay nagsisimula pa lang. So, 1 year is not enough to develop a vaccine. Some vaccines are developed for so many years. But at least, we will, if we can develop the technology, then we can work and collaborate with the manufacturers so that the process can be speeded up. Okay? So, halimbawa, yung mga higher levels o phases of clinical trials, yung adapter na ang pwedeng gumawa nun para mapabilis. May mga ginagawa din pong research ng DOST upang malaman ang benepisyo ng ilang lokal na tanim at puno laban sa COVID. Kumusta na po ang mga pagsasaliksik dito? Tatlo itong mababanggit ko at pwede ko rin banggitin yung iba pa na hindi naman
hindi pa natin inaaral para sa COVID-19. Yung sa virgin coconut oil ang isang ating ginawa dyan, at ang findings dyan ay talagang may antiviral activity ang BCO. Kaya lang, kumbaga sa hindi pa din kumpleto yung trials kasi ang ating sinagawa para lamang dun sa low viral load. Ngayon ay kailangan aralin na yung mataas na viral load. Ang dalawa pa nating ginawang trials, yung isa na may kinalaman sa mga mild or suspect cases, okay? At yung isa naman yung para sa severe and moderate cases. Yung sa mga suspects and probables at mild cases, ang isang grupo dyan ay natapos na, yung sa Santa Rosa Community Hospital. At nakita natin na yung pagkawala ng symptoms at saka yung pagkawala mismo ng virus sa katawan ng tao, okay, ay mas maaga. Okay? So, yung recovery ng tao ay 5 days on the average kung siya ay nag-BCO dun sa mga mild suspects and probables. At mas maaga ding nawala or bumaba yung level ng viral load. So, we hope that we can get the preliminary data by the second week of September and the final report in October for BCO. Ngayon, yung sa Lagundi, masasabi natin kasi natapos na ito at ito ay puro analysis na. We can safely say that Lagundi is helpful in the treatment of mild COVID-19 to help alleviate the overall symptoms of COVID, including yung anosmia, yung pagkawala ng pang-amoy. It is very safe and no serious adverse events. Pero doon sa pag-test ng pagkawala yung pagiging negative sa RT-PCR ay walang nakitang pagkakaiba doon sa binigyan ng BCO at sa doon sa control group. So, kung yung recovery man ay in terms of alleviation from symptoms, ang pag-uusapan, nakabuti yung Lagundi. Pero kung yung pag-uusapan ay yung RT-PCR test, wala daw significant difference. Although, there was some trend observed for faster decline in viral load for those who have taken Lagundi. Mas mabilis ang decline ng viral load pero hindi pa nagne-negative. Meron din tayong mga iba pang possible developments. Halimbawa, alam naman natin na yung tawa-tawa ay ang nasimula niyan ay inapprovean siya as a health supplement for dengue patients. Meron silang permit sa ating FDA to produce and sell yung mga tawa-tawa capsules. Now, merong isa pang grupo naman ng mga scientists din na nag-develop ng gamot. Gamot talaga, hindi lang health supplement para sa dengue patients. At ito ay nag-i-involve, although hindi ko muna i-reveal, ng 3 halaman. At ito ay tapos na sa animal trial, sa phase 1. Papunta na tayo ginagawa na ngayon yung phase 2 at tayo ay pupunta na sa phase 3. Ito yung anti-dengue herbal drug. Ang isa pang ating tinitingnan ngayon ay merong dine-develop sa Central Mindanao University with DOST support. Ito naman yung mga nakukuha sa ating mga fern, sa mga dapo. At ito kasi ay napakaraming koleksyon at iba-ibang uri ng dapo na makikita dito sa lugar ng Central, around this area sa Cotabato, sa Central Mindanao University nga gumagawa. And ang kanilang tinitingnan dito ay immediate possibility ay isang ointment na anti-inflammatory. Hindi ko lang mabanggit kung ano mga pangalan ng halamang pinagmulan, pero marami na tayong ready, okay, na mga extracts for formulations against diabetes, inflammation, hypertension na nakita na kung ano talaga yung merong positive effect diyan sa mga disorders na yan. So yan ang ating mga
developments naman sa ating natural products. Maraming salamat po, DOST Secretary Boy Dela Peña. Patuloy po ang Cabinet Report matapos ang ilang paalala. Tutok lang. Simula ng pagkalat ng sakit na COVID-19 sa iba't ibang parte ng mundo, ay nagsimula ring maghanap ang mga eksperto ng bakuna laban dito. Sa ngayon, nagtulungan ng pamahalaan at mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa at ginawang prioridad ang paggawa ng bakuna. Matapos masiguro ng Philippine Food and Drug Administration o FDA na ligtas ang bakuna, mabibigyan nito ng Emergency Use Authorization para magamit ng gobyerno. Ang bakuna ay gawa sa hindi na aktibo o inactivated, pinahina o weakened, o mga pinatay na kopya ng buo o piling parte ng pathogen. Mahalagang maunawaan na ang mga katangian nito ay iba sa orihinal na virus at hindi ito nagdudulot ng sakit. Ang pathogen na sanhi ng sakit ay maaaring isang bacteria, virus, o iba pang microorganismo. Kapag naibigay ang vaccine sa katawan, ay naguhudyat ito ng isang natural immune response kung saan gumagawa ng antibodies ang katawan sa paraan ng pagkuha ng mga piling parte ng microorganismo at pagproseso nito para hindi na siya nakakahawa. Ginagaya ng isang bakuna ang mga pathogen na nakadudulot ng sakit upang ma-stimulate ang natural immune response ng katawan. Ginagaya ng bakuna ang proseso ng pagkakaroon ng sakit at pagbuo ng antibodies na hindi kasama ang mga masasamang sintomas at epekto. Ang layunin ng mga antibodies ay protektahan ng katawan natin at labanan ang mga virus o bakterya. Kapag nakagawa na ng antibodies ang katawan natin, kinukode ng ating memory cells ang microorganismo upang madali itong maalala at mamukaan ng katawan. Ngayon na alam na ng mga memory cell ang itsura ng virus, kaya nang gumawa agad-agad ng katawan natin ng antibodies kapag nahawahan tayo ng totoo, buhay at buo na virus. Importanteng maalala natin na malaking tulong man laban sa COVID-19 ng pagkakaroon ng vaccine, hindi ito gamot o luna sa sakit na ito. Kahit may bakuna na, kailangan pa rin nating sundin ng mga minimum public health standards para mas mabawasan ang pagkakataong mahawahan tayo ng COVID-19. Isanitize lagi ang kamay. Magsuot ng face mask at face shield. Dumistansya ng 1 metro at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Laging tatandaan, prevention is still better than cure, kaya naman patuloy lamang ang pagsasagawa ng preventive measures. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19. Welcome back to the Cabinet Report. Kapag nabanggit ang TESDA, ang agad na iisip po natin ay ang pagtuturo at pamamahagi ng kaalaman na praktikal na makakatulong sa pagtatrabaho at sa negosyo. Lalo itong ipinaigting sa focus nila ngayon sa mga partnerships and linkages. Upang ibahagi sa atin ang kanilang ginagawa dito, kasama po natin ngayon si TESDA Deputy Director General John Bertiz III. Good evening, DDG John. Magandang gabi po, Secretary Martin, at sa lahat po ng nanonood ng inyong programa. Kakaiba po ang inyong papel sa TESDA. Kayo ay nakatutok sa partnerships and linkages. Ano po ang layo ng TESDA dito? Ang Office of the Partnership and Linkages ay responsable sa pakikipag-ugnayan sa mga private companies and enterprises, mga industriya, factory, national government agency. Gayon din po sir, ang mga non-government organization ng sa gayon ay magiging kaakibat sila ng TESDA para makabuo ng mga programa at mga training para sa ating mga kababayan na hindi lamang po pagsasanay or pagkakaroon ng kaalaman, gayon na rin po ng kakayahan hanggang kabuhayan. So we are giving them not only training but also
access to job opportunities and livelihood. At dahil nga po ang TESDA ay bahagi ng isa sa mga direktiba ng ating presidente, ang National Employment Recovery Strategy Task Force or NERS, na magre-resolba sa suliranin ng unemployment sa bansa dahil po sa COVID-19 pandemic. Napakahalaga po, Secretary Martin, ang papel na ginagampanan po ng partnership and linkages ng TESDA dahil napakarami po sa ating mga kababayan ang nawalan ng trabaho. Kabilang na rin po dito ang mahigit sa 600,000 repatriated and displaced OFW. Ang partnership and linkages, bit-bit ang aming mantra ng kaalaman, kakayahan at kabuhayan. Ganun na rin po ang TESDA, abot ang lahat. Ang aming opisina ay patuloy na nakikipag-partner at naghahanap po ng mga oportunidad sa public at private sector para makalikha ng mga oportunidad at makatulong sa pagbangon ng ating ekonomiya at ating mga kapwa Pilipino. Pag-usapan muna natin ang mga partnerships and linkages ninyo sa pribadong sektor. Tell us about these. Alam niyo po, nung nagsimula ang pandemya or bago pa naman magpandemya, ay napakalaki po ang naging role ng private sector sa pag-create ng job at livelihood opportunities na labis pong na nakatulong sa ating mga kababayan. Dito po pumasok ang TESDA sa pamamagitan po ng partnership and linkages. Kaya naman po mas lalo pa nating pinagtibay ang mga opportunities, mga job creations, livelihood opportunities na labis pong nakakatulong sa ating mga kababayan. Isa rin po dito, mas lalo po nating napagtibay din ang mga partnership sa kanila through our office sa pag-introduce sa kanila ng ating mga programa katulad po ng enterprise-based training program. Ito po yung mga area-based demand-driven program. So meron po tayong apprenticeship program, andyan din po yung learnership program natin, dual training system program, supervised industry learning, at yung isa po dahil po sa food security na programa ng ating gobyerno, andyan din po yung programs on accelerating farm school and establishment. Napakalaki pong tulong dahil lalong-lalo na po yung enterprise-based natin or yung apprenticeship natin at dual training system. Nakakatulong din to sa mga out-of-school youth, yung mga walang trabaho, age from 16 and above, na habang sila ay nagte-training ay sumasahod po sila ng 75% ng minimum wage salary under the DTS law. At ganun din po, nakakatanggap din po sila ng mga allowances sa TESDA. So, ang programa po niyan ay 3 months to 6 months. At pagka dito po dahil lang isa sa malaking tulong nga pala, Mr. Secretary, ng programa nito ay meron po tayong mga incentive na binibigay sa mga kumpanya. So biruin niyo po, nase-select na nila at nate-train na nila ng kultura at saka kung ano po yung talagang proseso ng kanilang kumpanya habang yung ating mga trainees ay natututo sa kanila, and they have all the opportunity to cream up yung best of the best para magtrabaho po sa kanilang kumpanya. At as of June 30, 2021, ay magmula po nung nagsimula ang pandemya, mayroon na po tayong 351 EBT implementers nationwide. Ito po yung mga partner companies natin na nag-a-avail na itong ng partnership na to. Simula naman po ng tayo ay nalagay sa TESDA under the partnership and linkages noong June 2020 ay nakapagbukas tayo ng nasa mahigit na 65 partnership deals. 23 po dito, Mr. Secretary, ay we are so honored to give this good news dahil nga po ay ito ay napirmahan na at meron pa po tayong mga 5 hanggang 6 na malapit na pong maikasa at mapirmahan sa mga susunod na araw. Sa 23 MOAs na po yan na nipirmahan ay nasa 13 po ay nagmula sa pribadong sektor at kinabibilangan ng mga sumusunod. Siyempre, andyan yung SM Foundation Incorporated, Filipina Shell Foundations, hindi lang po sa petrolyo, kundi pati na rin po sa kanilang agricultural and food programs. Nestle Philippines, napakaganda po nito, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin sa Mindanao na mga farmers kasi nga sinusulong po natin ang coffee industry. So we are giving them training at ganoon na rin po sa mga tatanim po ng mga kape at mismong mga partners na rin po natin ang bumibili ng coffee na yan. Kaya nga po nagpapasalamat din po kami sa inyo, of course, Mr. Secretary, sa suporta niyo po
dahil po yung isa sa mga binuksan po natin yung balik probinsya bagong paghasa program natin. Kayo po ay nandun mismo at Senator Bongo sa Mindanao po. At of course, ang isa po sa mga pinakamagandang binuksan natin partnership just recently po is yung Daikin Industry Corporations. At dahil ngayon po ang demand sa mga ating mga AC technicians, hindi lamang po sa mga matataas na building ngayon, although despite of pandemic, pero andyan din po yung mga, syempre kailangan din ng mga aircon sa sasakyan, sa mga building, sa mga train natin. So we TESDA partner with the Daikin Industry, and it was witnessed and signed also by the Ambassador of Japan himself. At nag-donate din po sila ng isang laboratorio para matulungan po natin ang ilang libo na mabigyan po ng pagsasanay pagdating naman po sa air conditioning system. At hindi lamang po, of course, yung Coca-Cola Philippines din po foundations, andyan din po yung mga San Miguel Aero City, at lalong-lalo na po yung ating SILA, yung Clark Investors Locator Association, na 265 companies po yan na we are already working out the partnership with them, from tourism to logistic to medical to aviations, at ganoon na rin po yung mga IT BPOs natin na ilang libo or ilang daan libo po ang matutulungan na mabigyan ng trabaho. Maging sa mga government agencies din ay may mga programang pagkakasundo po. Ano naman po ang layon ng mga ito? Napaka-importante rin po ang ginagampanan ng mga national government agency natin, Mr. Secretary Martin. Out of 23 MOAs po, signed simula po ng nagsimula itong pandemya na ito. 10 po dito ay pagitan ng national government agency, at katulad sa partnership with the private sector, our partnership with national government agency is aimed to help our fellow kababayan to reskill and upskill at magkaroon din po ng mga oportunidad at magkaroon ng sarili nilang kabuhayan, job opportunity at negosyo. Ilan po sa ating mga partners sa National Government Agency sa pagitan po ng TESDA, of course, nandiyan po yung Cooperative Development Authority na napakalaking tulong po dahil binibigyan natin ng mga pagsasanay ang ating mga magsasaka, at ganoon na rin po at napapahiram po sila ng puhunan. Of course, the Presidential Commissions for the Urban Poor, lalong-lalo na po, Mr. Secretary, dito sa NCR, yung mga rene-relocate po natin na mga informal shelters natin, yung mga balik probinsya beneficiary natin, yung mga LSI natin, locally stranded individuals, ay pagdating po nila doon sa kanilang mga pinupuntahan or probinsya, nandyan na po, nag-aabang na si TESDA na para mabigyan po sila ng kaalaman at kakayahan at pagsasanay na mapapakinabangan po sa mga regions at partners natin with the local government unit. At syempre, ito po, nung time po ng SONA po mismo, Mr. Secretary, ay we signed with the National Dairy Authority para naman po mapalakas ang ating agrikultura pagdating po sa dairy industry. Nang sa ganun po, hindi na po tayo fully dependent sa pag-iimporta ng ating mga dairy products. At malaking tulong din po to dahil ang DA ay nagbibigay po sila ng mga milking animals tulad po ng goat, carabao, centamaraws na marami pong nabibiyayaan. And we actually, TESDA are the one who's actually introducing them modern technology and training and skills development. And of course, yung mga local government unit po natin, yung mga magmula sa mga mayors, congressman na dinadaanan po ng mga build program natin, ay dati po kasi, kung matatandaan nyo, ay minsan sinasabi nila kaya daw bumagal ang ating build dahil wala ating skills program or mga skilled worker. Ngayon hindi na po. Sa dami po, ilang daan libo po ang mga nawalan ng trabaho at nakauwi rito sa Pilipinas. Most of them are skilled worker that they have gained experience all throughout the years na nasa ibang bansa sila. Sila po yung hinarness natin dahil may mga bago silang kaalaman, skills training na pwede na po nilang i-impart. We are encouraging them to be part of our trainers training program na libre pong nakukuha to. Yung iba nga po natin mga OFW ay sila na po mismo ang mga nagdadala ng mga bagong training courses and tinatawag natin mga modules or training regulations na pag-aralan at na-develop nila nung nasa ibang bansa sila. So pati nga po yung mga welders natin, construction workers, lahat po yan in partnership of course with our build programs. Kabalikat po ito ng jobs naman po.
Philippine National Police, of course, and our Armed Forces of the Philippines, nandiyan din po yan para naman po sa mga programa natin na mga yung recovery, employment recovery natin sa mga far-flung barangays. Sila na po yung tinetrain natin para magkaroon po ng maramdaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga dating rebelde na bumabalik sa ating gobyerno na ang ating pamahalaan sa pamamagitan po ng ating Armed Forces at Philippine National Police na hindi lamang po armas ang kasagutan at solusyon dito sa ating mawakasan ito pong mga problema pagdating po natin sa mga armed conflict. So ito po ay binibigay natin, imbis na armed forces, binibigyan po natin sila mga farm tools at tinetrain natin sila through organic farming at malaki na rin po ang naitutulong sa kanila at kinikita nila, lalong-lalo na po dyan sa mga ating mga far-flung barangays and provinces po. May mga programa po kayong masasabi nating bunga ng pandemya, ang face mask production at ang contact tracing program. Kumusta po ang enrollment sa mga ito? Ito po, Mr. Secretary, napakaganda rin programa. Nung pagputok pa lamang po ng pandemya ng isang taon, ang TESDA po ay isa na sa mga nanguna na gumawa po ng face mask under our dual training system po. So ito yung mga para po habang nagte-training sila, work for training program natin, yung mga face mask nila, binigay po natin, tayo nga po ang unang mga namigay ng mga face mask at PPE sa mga frontliners natin at tuloy-tuloy din po ito dahil din po sa programa ng ating mahal na presidente na Face Mask for All. Marami rin pong nakinabang na ating mga kababayan. Ito naman po ay naglalayon mabigyan ng mga hanapbuhay ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa mga nasa laylayan ng ating lipunan na lalong-lalo na yung mga, of course, yung mga ibang OFWs na meron po silang pagkakitaan sa panahon ng pandemya. At naglunsad din po tayo ng isang step-by-step guide sa paggawa ng reusable face mask na maaaring sundin at gayahin ng ating mga kababayan po. At ngayon po, dahil po under the STEP scholarship program natin, yung Special Training for Employment Program, yung mga gumagraduate po natin, Mr. Secretary, na mga dressmaking, mananahi po, ay binibigyan po yan ng panimulang gamit tulad po ng sewing machine. So sa bahay nila, yung matutunan nila, gumagawa silang face mask at naibebenta naman nila at nakakatulong din po. And of course, napaka-importante po ngayon yung contact tracing level 2 ng at TESDA face mask sa mga kursong pre-reports at na-implement po ng TESDA. Yung pong contact tracing natin, yung COVID contact tracing program natin, isang programang naglalayon na maging contribution ng TESDA sa tinatawag po nating whole of government approach. Sa paglaban sa pandemya, amin pong hinihikayat ang lahat po ng mga local government units and executives natin and provincial offices na i-employ nila at i-hire ang aming mga very qualified na contact tracer. Nagkaroon po tayo ng pakikipag-ugnayan and several meetings with our contact tracing SAR na si Mayor Magalong po. At siya po mismo ang nag-endorse since the TESDA is the government arms, the training arms of the government ay ito po ay napapakinabangan po ng ating mga local government units and private companies yung mga graduate po or nakatapos po ng training pagdating po sa contact tracing. And dagdag ko lamang po, Mr. Secretary Martin, as of July 23, 2021 ay nasa 557 ang enrollees ng ating contact tracing program na nasa 474 na graduate po na ay sa kabuuan ay mga 5,000 mahigit na po ang ating contact tracing program graduate sa buong Pilipinas na napapakinabangan po ng ating mga LGU kung saan nasa 1,500 plus ang na-hire ng mga LGUs and various sectors. Pagdating naman po sa mga face mask production, nakapag-distribute po ang TESDA ng nasa higit sa 443,000 or more face mask para sa ating mga uniform personnel at healthcare professional. Sec Martin, bukod po sa paggawa ng face mask at contact tracing program natin, marami pa po tayong pwedeng mapakinabangan dahil ang TESDA online program, isip po ito sa mga programa ng ating Secretary Dela Peña, ay meron po tayong mahigit 100 courses na pwede pong i-avail, lalo na ngayon ECQ, ultimo yung paggawa ng tinapay, pastry making, at iba pa po. Para po sa mga detalye ay pwede po kayong mag-log on sa www.ecq.com
www.tesda.gov.ph. Hindi lamang po ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas, ganun na rin po ang ating mga OFW sa ibang bansa para po kayo ay magkaroon ng dagdag kaalaman, kakayahan hanggang kabuhayan dahil ang TESDA ay abot ang lahat. Maraming salamat, TESDA Deputy Director General John Bertiz III. Ipagpapatuloy natin ang Cabinet Report matapos ang ilang paalala. Paano nilalabanan ng bakuna ang sakit? Ginagaya ng bakuna ang virus o bakterya na nagdudulot ng sakit at naguhudyat ng paggawa ng katawan ng antibody. Ang mga antibody ang siyang magbibigay proteksyon sa pagkakataong mahawa ng aktwal na virus o bakterya na nagdudulot ng sakit. Tara, sa Bida Vaccination! Pilipinas, dalawang pandemya ang hinaharap natin. Una ay ang COVID na posibleng kumalat sa ating mga tao. At pangalawa ay ang ASF na ang tinatamaan ay mga hayop at ang apektado ay ang hog industry natin. Laban sa dalawang virus na ito, bukod sa pag-iingat upang di mahawaan, ang solusyon ay nasa bakuna. Kaya masaya po tayo at agad inaksyonan ng Kongreso ang planong Virology and Vaccination Institute of the Philippines. Sana nga ay agaran ng maisabatas na ito upang masimulan na rin ang kanilang trabaho. Ang aking habilin lang matapos sa mga panayam natin kanina ay patuloy po tayong maniwala sa kakayahan at galing ng Pilipino. Kampante si DOST Secretary Dela Peña na kaya ng mga siyentipikong Pinoy na matuklasan ang mga solusyon para sa mga karamdamang ito. At ako'y naniniwala sa kanya. Magaling tayo, magaling ang Pilipino. Kailangan lang na mabigyan pansin, masuportahan, ma-enable at ma-empower. Hindi ba yan na rin ang nakikita natin sa Olympics? Kaya ng Team Pilipinas. Kaya sana, marami sa mga kabataan ang ma-inspire sa kwento ng ating mga Olympians at ma-inspire sa mga ginagawa ng siyentipikong Pinoy. Nakita nating kaya nila. Sana lahat tayo magtiwala. Kaya din natin to excel, to make a difference for our country. Para sa Cabinet Report, ito po ang inyong Communication Secretary, Martin Antanao. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Ano po ba ang inyong inihandang maritime contingency? But let our country lead the way in imposing a lockdown and strict enough to effectively kill COVID-19. Pinabalaan namin yung publiko na huwag mag-post ng mga videos because you can be liable under the law. Manawagan din sa atong publiko nga unta, tabangan kita mo adlaw-adlaw nga paglahanan.